Hello mga Yenians, this is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ang nga pala mga Yenians, yung vlog natin ngayon is ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-register ng sakyan, sasakyan, motor, o kotse. Basta tingnan nyo yung plate number kung paano, para iwas penalty. Kaya mga Yenians, ituturo ko sa inyo. Mga Yenians, just keep on watching. May tandaan nyo na yung plate number ng ng number lang yung kasi yung plate number may letra, may liter tsaka may number. Yung doon lang ito sa number. Kagaya ito sa akin 205. No, 205. Ang titingnan lang dito mga Yenians yung yung dulo. Yung dulo ko is 5. Ibig sabihin ng 5 magbilang lang kayo ng buwan kasi ang 1 January, 5 January, February, March, April, May. Ibig sabihin ngayon yan, May ito, May sa akin. May kasi 5 eh. O, May ito, kasi yung 1 hanggang 5. Halimbawa, yung 1 is January, February, March, April, May. O, May mga yan kasi yung dyan. Kung 0 naman, October yun. Ganyan. Tapos tingnan nyo yung kasunod niya. Doon ko tumingin sa kasunod. Kung 0 ito, ibig sabihin ang registro ko is May kasi 5 May kasi kung kasunod niya 0, ibig sabihin last week ng May para iwas penalty. Ngayon kung ang kasunod dito is 1 ito, ibig sabihin first week ng May. Okay, kasi tandaan nyo mga Yenians, yung 1, 2, 3 yung kasunod niya is first week, 4, 5, 6 second week, 7, 8 third week, 9, 0 last week. Kaya 0 ito, kaya last week ito mga Yenians. Okay, so yun lang mga Yenians, tandaan nyo, doon lang kayo magbasis para iwas penalty sa huling numero tsaka sa pangalawang numero. Sa huling numero, ito yung buwan na i-registro nyo, ito naman yung week na i-registro nyo kung kailan sa buwan. Kasi kung halimbawa 1 ito, tapos nagpa-registro ako ng second week, may penalty na kasi ito last week ako, kaya maganda yung number ko kasi kung kulang ng budget ng May, meron pa akong allowance hanggang katapusan kasi yun yung kasunod ko na numero. Kung 1 ito, first week ako magpaparehistro. Maliit namang penalty, mga 120 o 100, kaso nga lang sayang din, pang gasolina din. Okay mga Yenians, so yun lang mga Yenians. Maraming salamat sa panonood. God bless you everyone. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Keep safe and bye bye.